Merong ginigit ang Commission on Human Rights. Dapat daw may kaakibat na investigasyon yung pagsusuri ni Pangulong Duterte sa pagkakadamay ng mga inosenteng tao sa kampanya kontra droga. Nakatutok si Sandra Aguinaldo. Sa panayam ni Jessica Soho kay Pangulong Duterte kahapon, inilahad ng Pangulo ang koneksyon umano ng teroristang grupong Maute Group sa iligal na droga. Sinasabing Maute Group ang nasa likod ng pambobomba sa Davao City noong Setyembre kung saan mahigit 10 katao ang nasawi. Noong Nobyembre, muling naghasik ng takot ang grupo sa Lanao del Sur. Nagtaas pa sila ng bandila ng kilabot na Islamic State of Iraq and Syria o ISIS. But there seems to be a merger of identities between the clear case of drugs and yung isang Maute. Talaga ho, may connection? May yung connection drugs and terrorism? Yung nakuha naming kampo, there was this big laboratory. May laboratory talaga sa droga. That's why I ordered a full-scale operation there because we cannot keep on losing territory there. Kukunin ng isang munisipyo and they occupy it for so many days. Sabi ko sa security forces, this is really unacceptable to us. Sa panayam din, sinabi ng Pangulo na pinagluluksa din niya ang mga inosenteng namatay sa kampanya kontra droga. Pero ang gera ay gera. There are collateral damage because you cannot control the trajectory of bullets. A policeman has every right to shoot if he is in danger of losing his life. And he cannot control at tumagis yung bala sa tao ng isang tao pa, bata man. Well, I'm sorry. Ayon kay Commission on Human Rights Chairman Chito Gascon, kaakibat dapat ang pagsusuri ng Pangulo ang pagkilos para wala ng inosenteng tao pang madamay sa giyera kontra droga. Dapat daw matugunan ang epekto nito sa pamilya ng biktima. At dapat magkaroon ng masusi at malayang investigasyon sa bawat pagkamatay sa police operation. Tungkol kay Vice President Leni Robredo na nagbitiw bilang HUDCC Chairman, inilahad din ni Duterte na maayos ang pakikitungo nila sa isa't isa. Pero alangan na raw na dumalo pa si Robredo sa mga cabinet meeting. Ang problema si Leni, nakikita ko sa... Hindi ko masabi huwag iparaut kita. Makikita ko sa rally. Ay, kilala mo ako, di ba? House Duterte, nagsasabayan sila. Ikaw alam mo na ang left Duterte talaga yan. Noon pa yan. So, yun ang hindi nyo nagustuhan kaya hindi nyo pina-attend ng cabinet. Pakinggan mo muna ako, ma'am. Tapos, ito ngayon, nagsasahalo sila ng yelo. Okay. Ang yelo sa Bisaya, pati Tagalog, ice. Matagal lang natunaw yan. Nandyan sila, House Duterte, nagsasabay sila sa mga, yung left. Yung mga left, nag-i-insulto talaga. House Duterte, pero wala yan. Puro Duterte yan. Paski sa bukid, magpunta ka Bicol, ngayon. Sinong presidente? Yung Duterte. Ngayon, nakikita ko siya. Ngayon, kinabukasan, one week after, mag-cabinet meeting kami. So we face each other. I'm always courteous to everybody. I say, ma'am, ang gandang umaga po. Don't you think that it's an incongruity there? Sa isang statement, sinabi ngayon ni Robredo na hindi siya kasama sa anumang pagkilos para patalsikin ang Pangulo. Tahasan din niya itinanggi na sumama siya sa rally na nananawagan sa pagbibitiw ng Pangulo. Sana raw ay tigilan na ng administrasyon ang pag-aakala na may binabalak laban sa kanila ang bawat puna at hindi magandang balita. Hirit pa ni Robredo, ang mga puna naman laban sa Pangulo ay nag-ugat din sa sarili nitong kilos at pahayag. Gaya ng paglilibing kay Marco, extrajudicial killing, pagbuhay sa death penalty at iba pa. Sandra Aguinaldo, nakatutok, 24 Oras.